Marami nagsasabi sa akin na bakit ang ipinangalan mo ay Lolo Claro? Pwede namang Bernie's Restaurant o yung pangalan ng asawa mo o kaya isa sa mga anak mo. Pero alam nyo, ako'y lumaki na para sa akin, hinahangaan ko si Lolo Claro ko. Located in the western part of the province of Cavite, Maragondon is a town replete with ancestral houses and structures that lend importance to Philippine history and culture. Its name, Maragondon, is believed to be an approximation of the Tagalog word Maragondong, which means having a thunderous sound. While in town, we found a 23-year-old restaurant that somehow resonates with Maragondon's name as it rumbled with a story that needed to be told, not to mention a fried chicken recipe that commanded attention. Always game for delicious discoveries and an intriguing history served on a plate, we dug in. Ako nga pala si Bernie Ilagan. Ako ang may-ari ng Lolo Claro's Restaurant. Ang Lolo Claro's Restaurant ay nagsimula way back year 2000. Dati kami nagtatrabaho ng aking asawa sa isang sikat at kilalang fried chicken house dito sa Pilipinas. And after 10 years, ay nag-resign kami. At ang sabi ko sa kanya, uuwi tayo ng Maragondon, Cavite para magsimula tayo ng sarili nating restaurant. Ang totoo nun, hindi naman agad talaga fried chicken house ang aming itinayo na restaurant. Nagsimula kami sa food and mommy house para bang karinderya lamang. Kaya lang, dumating yung pagkakataon na maraming nagka-clamor na bakit hindi kayo magtimpla ng fried chicken? And yun, after noon, nagtimpla kami ng 5 buo na fried chicken. At meron kami napagbigyan na nagkwento siya nang sabi niya, alam mo, ang sarap ng fried chicken doon. Tapos the following day, may dumating sa amin at umorder siya ng 90 whole fried chicken. Yun ang kwento. Maraming nagsasabi na unique ang aming manok. Tapos kinakailangan kasi, imamarinate siya. Ibabalot natin siya. Kinakailangan hanggang 1 hanggang 2 oras, okay lang siya. Hanggang tumalab yung kanyang timpla. After nun, sasalang natin yan dito. Kasi ang totoo, wala naman masyado talagang kontrobersyal na recipe o panimpla ang Lolo Claro's Fried Chicken. Makakain mo talaga yung lasang manok. Yung talaga bang wala siyang extender. Nag-a-average siya to 75 to 100 pieces a day. Kung dito lang sa branch na ito. Tuwad ang ating fresh ubod, pancit canton, bihon gisado. Napakarami nating iba't ibang mga pagkain dito na karamihan ay 90% ay mga Filipino cuisine. Si Lolo Claro may kwento na siya ay isang kilala na kutsero dito nung araw. Siya yung tatay ng aking papa, ng aking father. At aaminin ko sa inyo ang totoo, may kwento na si nanay at si tatay, hiwalay. Ang sabi ko sa aking may bahay, ipangalan natin kay Lolo Claro. Kasi ang pangalan ng Lolo Claro ay reconciliatory. Ako'y naniniwala na kung ano man yung naging gap ng Ilagan family sa father ko at ng Pareha family, ayon ay mabibridge, mayu-unite yon.
At nung nagsimula na inilagay ko yung Lolo Claro's Restaurant, nagdatingan yung mga kapag-anak ko sa father side at tuwang-tuwa sila. Nagkataon, yung aking tiyuhin, na yun ay nagbabarko, umuwi din siya. Nakita niya na merong nakalagay na tarpaulin na nakalagay ay Lolo Claro's Restaurant. Magang-maga yun dumating siya, sabi niya, sino naglagay ng pangalan ng tatay ko dito? Tapos lumabas ako, naka-apron, medyo madumi, galing kusina. Ang sabi ko, apo po ako ni Claro, anak po ako ni Virgilio. At alam niyo ba kung anong nangyari yon? Bigla siyang napaluha. At ang sabi niya sa akin, natutuwa ako. Sa dinami-dami ng apo ng tatay ko, ikaw pa ang nagpakilala sa pangalan ni Lolo Claro. Direk! Apo! Ayun na! Eto ang aking uncle. Isa sa anak ni Lolo Claro. Eto si Lolo Claro. The Mustard Seed na isinulat ni Doktora Marita Andamanrillo at isa sa pinarangalan niya si Lolo Claro. Kasi malaking blessing sa kanilang pamilya si Lolo Claro. Na mula sa librong ito, na ikuwento niya kung sino si Lolo Claro. He was a robust man who was more than a brother to tatay and nanay. He deeply influenced us in many ways. Patience, perseverance, and uprightness among others. We will forever cherish his wisdom, which until now serves as our lighthouse in our respective journeys. Kung mapapasin ninyo, laging merong, sa Lolo Claro's, laging merong kabayo. Di ba? May mga kabayo. Ang reason ko kaya nagkukolekta ako ng mga kabayo, in memory ng tatay ko, kasi ito ang ikinabuhay niya sa amin. Ikinararangal ko na ito ang trabaho ng tatay ko. Kahit sa kotsero, hindi kami nakaranas maging turuang mga lesa, hindi kami tinuruan. Siguro ayaw niyang danasin yung dinanas niya para sa amin. Koreata World War, nakatira kami sa Cavite City. Ang tatay ko, may mga kalesa siya. Yun ang parang taxi nung araw sa Cavite City. Kilalang-kilala si Lolo yun sa katapatan. Kilalang-kilala si Lolo sa tinatawag natin na pagmamahal sa kanyang trabaho. Ever since I was a kid, elementary school, through high school, and even through college, and up to working, we've been going here sa Claro's, Lolo Claro's. So yung mga owners, kilala na namin. So it's like a family, I guess a family restaurant for us. May mga pamangkin ako na dito bininyagan, may mga birthday kami na dito ginanap, may mga kasalan sa mga kamag-anak namin na dito ginanap. So everyone has been a part of Lolo Claro's ever since we were young. The first anniversary is 2014 and we celebrated it here. So this is actually part of a Maragondon legacy, Lolo Claro's. Ako'y naniniwala na kapag ang ginamit kong pangalan ay Lolo Claro's Restaurant, dito magaganap talaga at mangyayari na ang pamilya na dating hiwalay, pamilya na kung saan pagka nagkakatagpo ay parang hindi nagkita. Pag nailagay ko yung pangalan ni Lolo Claro, magkakaroon ng rekonselyasyon ang pamilyang ito. Kaya kung buhay ngayon si Lolo Claro, malamang ipapasyal niya ako sa buong Maragondon kung siya'y nakakaratela pa rin ngayon, nakakalesa pa rin ngayon,
At ang sasabihin niya, Bayan ng Maragondon, narito ang aking apo na nagparangal para sa akin, kaya siya'y akin ding pinaparangalan. Siguro ganun lang, hindi ko alam. Hindi ko alam.